Good afternoon. Kilay is life. Our topic for today. I'm Evelyn. I am very much appreciated if you can watch my video about how to kilay. So how important to the woman na magkilay sa kanyang mukha. So you can learn here how to do it. It's sponsored by Easy Ukay-Ukay Clothing Store, Baby E Clothing Shop, Fashionable Clothing and Accessories, Eve Design Website Agency, Lakwachera.ph by Evelyn, Stitches DIY with Fix with Design. Hi guys! Ipapakita ko po sa inyo kung gaano kadali ang maglagay ng kilay gamit lamang po ang eyeliner. Ayan. So, once maglalagay po tayo ng mga eyebrows, kailangan ma-clear ang ating mukha. So, ilagay po natin sa gilid ang ating mga hair. Ayan. Sisimulan ko na po kung paano. Ito po, gagamit po ako ng salamin dahil po medyo may kalabuan na po ang aking cellphone. So, ito po ang aking gagamitin para hindi po ako sundan niyo lang po kung paano ko siya gagawin. Ito po siya. Malabo. Siyempre po, nagkakaedad na po. So, kailangan po talaga ng malapitan. So, sundan niyo lang po ako. Ito po ay gugulit po ako dito sa taas. Sa taas ng aking hair, ng mga eyebrows. Ayan. Kita niya po. Ang gagawin po natin, itataas po natin yung ating eyebrows para magkaroon siya ng shape. Ayan. Once na naitaas na natin siya, guhitan na natin siya. Susundan po lang po natin yung shape ng ating kilay. Yung hair. Okay. So, naguhitan ko na po siya sa taas. Ayan. And then, pagdating sa baba, isi-shape nyo lang po siya ng parang triangle. So, nakita nyo po yung may kanto po siya dito. So, isi-shape po siya ng ganon. Yan. Diretso ka lang po hindi po kayo liliko. Diretso ka lang po dito sa yan. Ayan, nakita nyo po, ganyan lang po siya. Yan na po. Nakashape na po ang aking kilay. Kung gusto nyo pong medyo habaan pa ng konti, pwede din naman po. Ayan. So, perfect na po siya. So, wala na pong sa perfect na. So, next is sa kabila naman po. Okay. So, dito, ganyan din po ulit ang gagawin natin sa taas. Sa taas po natin yung ating eyebrows. Ayan. So, pababa. Pagkadating po dito sa kanto na yan, didiretso po natin, ibababa po natin siya dito. Kasi susundan lang po natin yung hair kung saan siya papunta. So, pagkatapos po, guguhit po tayo dito sa pinaka-lower ng mga hair. Pag ganon. Isa lang pong ganon, ha? Pag ganon lang siya. Pag ganon. Yan. So, wala na kayong gagawin, ganun lang po. Hindi nyo na po dito guguhitan sa baba kasi kanina, pag guhit natin sa taas, naguhitan na po natin siya. So, ganun lang po siya kadali. Ayan. So, pagkatapos po niyan, kung mayroon po kayong brush, pwede po natin i-brush yan, paulit-ulit para magmukha siyang realistic ba na parang hair siya. So, mayroon po kayo, gawin nyo na po. For now, hindi
No need po kasi nga. Ayan. Nakita nyo na po. Perfect na po yung aking kilay. Ayan. So, sana po ay nagustuhan nyo kung paano ko po ginawa ang aking kilay. So, after that, meron po akong mga konting tips na idadagdag. So, after na magawa po natin, kasi naka-lipstick na rin po ako, meron po akong nilalagay dito. So, pagkatapos po nyan, gaganyan po tayo. Ayan. Yung cheeks po natin. Ayan. So, para tumangos ang ilong natin. Ayan na po. Ang ating retouching, face retouching